Hi guys, you're watching Selfie Ads. Today guys, ipapakita ko sa inyo yung binili namin na gown ng kapatid ko nung kanyang 18th birthday nitong September 30 lang guys. So ginamit niya yung guys isang beses lang nung dibo lang niya guys. So sa Divisoria namin siya binili guys. So sobrang mura lang niya at ang ganda and quality din siya guys. Compare mo sa mga shop na bibili ka ng gown sa mga shop or mag-rent ka, try nyo pumunta ng Divisoria Mall muna guys. So para makita nyo yung difference niya. So kasi nag-inquire ako guys sa shop na ang dami, ang gaganda ng mga gown doon, kaya lang sobrang mahal. Yung nagustuhan ko para sa kapatid ko is yung glittery siya na sobrang ganda. Bali, yung tinanong ko siyang rent, nasa 15K ang rent niya. So, isang beses mo lang gagamitin din 15K. So, hindi ako nag-agree na parang it's a waste of money. So, then pag binili mo siya, nasa 30 plus. So, hindi, sabi ko, hindi worth it na isang beses mo lang gagamitin. Then, magbabayad ka ng ganun. So, hindi, ayoko. Hindi ako pumayag. So, ang ginawa namin guys, pumunta kami ng Divisoria. So, sa Divisoria guys, sobrang dami mo palang makikita. So, mostly yung mga gown guys is nasa mall siya. Sa labas, wala kaming nakita ng mga gown sa labas. Pero hindi ako sure guys kung meron talagang mga nagbebenta sa labas. So, bali sa loob kami nakakita kasi pumunta kami ng Divisoria Mall, 168 Mall, 99 Mall. Then, bali dun, ang nakakita kami guys, dun sa 168 Mall. So, sa 168 Mall, sa pinakataas niya guys, meron doon, puro gown siya sa pinakataas niya. So, magtanong kayo, maglibot kayo, isa-isa tanongin nyo, then i-compare nyo yung prices. So, ganun ang ginawa namin guys. Then, nakita ko doon yung exactly na nakita ko sa shop na nagustuhan ko, is nakita namin doon na nakasuot sa mannequin. Then, gustong-gusto din siya ng kapatid ko, then pink din siya, pa siyang rose pink na ganyan. Then, nakita niya yon, then nakasuot kasi siya sa mannequin, then tinanong namin. Then, ang ine-expect ko nasa, baka nasa 20 to 30 yan. Kasi nga nung tinanong ko yan sa Facebook, yung sa online na malapit sa amin, na nagbebenta ng mga gown, is ayun yung price niya. Then, exactly same siya ng design. Then, nung tinanong ng kapatid ko na kung magkano, nagulat kami kasi sobrang mura. Compare mo dun sa ano. Then, natawaran pa namin siya, guys. Ayun yung maganda dun. Then, sobrang saya ko kasi ang mura lang niya. Then, sayo na yung gown. Kesa naman mag-rent ka or bumili ka ng gown na napakamahal din, isang beses mo na siyang gagamitin. So, hindi maganda yun, guys. Maging practical tayo kasi it's a waste of money kapag ganun. Kasi makakita ka rin naman ng maganda. Then, quality din siya. Na hindi ka na hindi mo naman kailangan mag-spend ng ganong kalaking pera. Nakabili din kami guys sa Divisoria ng crown kasi gusto ko may crown siya and gusto din niya 'yon. Hindi lang naman dahil gusto ko. Gusto niya may crown din siya. Then ayoko ng bonggang crown na napakalaki. So gusto ko, sabi ko sa kanya is yung simpleng crown lang. Then yung nakabili ako ng crown, maliit lang siyang ganyan. Nabili ko lang siya ng 50 pesos. Yan, 50 pesos ang isa, guys. Necklace, yung earring, set na siya, guys. 130. So, set na siya. Hindi ko is silver. Kasi, bagay ang mga silver. Silver bagay sa mga teenager ang silver, guys. Then, yung bracelet na may ring na connected is magkano siya? Nabili siya ng 80 pesos. Yan, 80 pesos. Connected na siyang ganyan. Yung gown, may kasama na siyang petticoat sa loob, guys. Pre-petticoat na siya. Then, kung gusto niyo pa yung bonggahan yung pinaka-balloon ng gown, pwede pa kayong bumili ng petticoat. Doon din, guys, meron din magbibenta doon ng mga petticoat. Pero hindi na kami bumili kasi okay na yung para doon. Para hindi masyadong balloon. So, ayan, guys. So, ipapakita ko sa inyo yung video na sinukat ng kapatid ko kung saan kami bumili. We'll be right back.
guys, nabili namin siya ng 5,000 pesos, guys. Di ba? Sobrang mura lang niya. Binibenta siya ng 8,000 sa amin. Then sinabi ko, binabaan ko agad ng half price, 4,000. Then hindi pumayag ng 4,000. Kasi, hindi pwede po, ma'am. Kasi talaga ano lang. So sabi ko 4,000, 4,500. Then ayaw talaga. Then sinabi ng ale na 5,000. Sabi ko, sige, 5,000, okay na. So sinukat na ng kapatid ko exactly din sa kanya yung size. Kasi nga meron na din siya sa likod na na-adjust mo. So any size yon, magkakasya sa'yo. 1,000 pesos, sobrang laki ng natipid namin kesa mag-rent pa ako. At saka yun yung gown sa amin na, guys. Then sinabi ko sa kapatid ko, guys, na kasi isang beses mo lang naman yung gagamitin. So after, pwede natin siyang ibenta, kahit ibenta mo siya ng 3,000 kesa naman nandyan siya. Kasi yung pamangkin ko, guys, mag-18 birthday din siya. Syempre, ibang kulay naman yung gusto niya kasi siya gusto daw niya blue. Eh, yun kasi is pink. So sabi ko, ganon. Imbis na gamitin mo na lang nagsi. Pero naintindihan ko naman sa bagay, guys, kasi ginamit na ng kapatid ko. So yung pamangkin ko, gusto niya iba naman. So ang sinabi ko na lang sa kapatid ko is ibenta na lang namin siya sa online. Na kahit yung mga, kahit half price mo na siya mabenta or 3,000, at least nabawi mo din yung in-spend mo. Kahit hindi naman siya ganun kamahal naman nabili, at least kahit mapano na ano mo siya. Then makakatulong ka din sa gagamit sa next kasi para ho kayong makakasave, guys. And maganda pa naman siya, isang beses mo lang din naman ginamit. So mas maganda na ganun yung gagawin nyo, guys. So after nyo gamitin, ibenta nyo, guys, para mapakinabangan ng iba at mabenta, at kayo din makakasave din kayo, mababawi din nyo kahit paano yung pera na binili nyo. So wag, maging practical na tayo, guys. So ayan, guys. So thank you for watching.